Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bibig. Taong 1948, Maria Siquijor. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Bibig sa Siquijor. Kagaya ng mga ordinaryong pamilya, namulat silang may takot sa Diyos at sa mga nilalang na kilalang gumagala sa isla nila. Bagaman maraming iba't ibang uri ng nilalang sa kanilang lugar, hindi pa rin sila doon gaanong nababahala sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili, hindi naman sila lumalabag sa hangarin ng mga ito. Ang labis lang noong ikinakabahala nila Bibig ay ang mga panahong nagkakaroon ng nagdadalang tao sa kanilang pamilya. Yun kasi ang oras ng pagpaparamdam sa kanila ng mga nilalang na nabibilang sa uri ng mga aswang. Nakarinig na ba kayo ng mga aswang na umaahon mula sa ilalim ng dagat? Hindi ito uri ng mga kataw, bagkus nabibilang ito sa mga taong namatay sa laot na mayroong dugo ng isang aswang. Sabi-sabi ng mga matatanda na kapag nakakaamoy ng mga sanggol ang mga demonyong yon sa kaila-ilaliman ng karagatan, bumabalik ang buhay nito sa kanilang mga katawan. Doon sila nagkakaroon ng pagkakataon para manumbalik sa lupa upang manalasa. Bagaman malalakas ang ganoong uri ng aswang, meron lamang silang itinakdang oras ng kanilang pananatili sa lupa. May sumpa na kasi ang katawan ng mga ito na siyang hindi nagpapahintulot sa kanilang tumagal sa lupang pinaninirahan ng tao. Ayon pa kay Bibig, marami nang nakasilay sa uri na yon, subalit ang karamihan, kung hindi nagkakasakit ng malubha, namamatay sa isang uri ng insidente na parabang sinadya. Dahil sa mga ganong kaganapan tuwing lumilitaw ang mga ganoong uri ng nilalang, kung kaya't mariing ipinagbawal ng mga albularyo ang pagpanhik ng mga buntis sa dalampasigan, lalo na tuwing hapon. Hanggat maaari, lumayo sila ng lumayo sa dagat para maging ligtas sa ganoong uri ng nilalang. Pasensya na kayo, hindi ko mapapangalanan ang nilalang sa kadahilan ng mariing itong ipinagbabawal na banggitin sa Siquijor kapag dito ka nanananahan. Iilan na lamang din ang nakakaalam sa pangalan ng uri ng mga aswang, gawa ng sa tagal na nitong hindi pagbanggit sa kanilang mga pangalan. Sa paglipas ng ilang buwang pananatili nila Bibig sa bayan ng Maria, naging maayos naman ang lahat. Halos karamihan sa miyembro ng kanilang pamilya ay naging abala sa mga trabaho na maaari nilang pagkakitaan ng salapi. Si Bibig noon, panayang palaot, gawa ng yun lamang ang pinakamadaling paraan para kumita ng pera. Isang hapon, habang naglalakad siya pauwi, sinalubong siya ng kanyang anak at asawa na masayang masaya. "Mahal, kumusta ang araw mo?" Bungad na wika ng kanyang asawa. "Ayos naman. Oh, bakit sinalubong niyo pa ako? Wala na ba kayong ginagawa sa bahay?" Sagot naman dito ni Bibig habang pinapasan ang mga nahuli niyang isda sa laot. Nang marinig ito ng kanyang asawa, ngumiti lang naman yun sabay sabing, "Wala mahal, may maganda kasi akong balitang dala. Hindi ko na kayang maghintay kaya sinalubong na kita." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali namang hinawakan ni Bibig ang kamay ng kanyang asawa at nagmadaling naglakad papalayo ng dalampasigan. Panay din ang pagsilay niya sa buong paligid na parabang nakikiramdam. Dahil sa mga pangyayaring yon, nakauwi sila ng mabilis sa kanilang tahanan. Hindi na din muna ibinenta ni Bibig ang mga isda, gawa ng nais niyang malaman ang masayang ibabalita ng kanyang asawa. Kung hindi kasi siya nagkakamali, alam niyang nagdadalang tao ito sa kadahilan ng ilang araw na yung hindi dinadatnan.
Sa pagpasok nila sa kanilang silid, agad namang kinausap ito ni Bibik ng mahinahon upang makumpirma ang kanyang hinala. "Buntis ka?" Mahinahong tanong niya rito. Nang marinig ito ng kanyang asawa, tumango lang naman yon upang sumang-ayon. Matapos mapagtanto ni Bibik na kumpirmado ang kanyang hinala, hindi na siya nag-alangan pang tumungo sa albularyo. Labis ang kanyang pagkatakot noong mga oras na yon sa kadahilan ng ayaw niyang matulad ang tadhana ng kanyang supling sa mga batang hindi pinalad na masilayan ng mundo. Dahil maraming kadikit si Bibik sa kanilang lugar, kung kaya't madali para sa kanya na maipakonsulta ang kanyang asawa. Bago pa man tumalikod ang araw sa kalupaan, naroon na sila sa bahay nito, naghihintay ng kanilang oras para magpatingin. Marami kasing nagpapatingin sa kumpare ng ama niyang yun dahil lahat ng sinasabi nito totoo at hindi pumapalya. Nang dumating na ang kanilang oras, masaya namang pumasok sila Bibik sa bahay nito. Pagsilay ng matanda sa kanya, napangiti lang naman yon habang tinatapik ang kanyang balikat. Anong magandang hangin ang nagdala dito sa iyo, Apo? Napakalaki mo na. Parang kailan lang kalong-kalong pa kita habang kami nag-iinuman ng iyong ama. Bungad na wika ng matanda. Kaya nga ho, Lolo Baldoy, napakabilis lang ng panahon. Nga palalo, naparito kami para patingnan tong asawa ko. Buntis kasi. Gusto lang naming malaman kung nasa mabuting kalagayan pa ba siya o kung ano man. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, agad naman sila nitong ginabayan patungo sa silid nitong pinaggagamutan. Pinahiga ang kanyang asawa sa lumang higaan na kung saan marami doong mga nakaukit na salita na hindi niya maintindihan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisa ang panggagamot ng matanda. Una nitong tinukoy kung may marka na ba ang katawan nito ng aswang o wala. Binaunan niya din yon ng mga buhay na salita sa buong katawan, masigurong magiging ligtas ang sanggol habang marahan niyong lumalaki. Sa pagpapatuloy ng pagtitingin ng matanda, bigla naman yung napatitig kay Bibik na para bang meron yung nadiskubring bagay na labis nitong ikinakatakot. Pagbaling ng paningin ng matanda sa kanyang asawa, agad naman itong ibinalik sa ayos ang damit nito habang nagwiwika ng, Tapos na ang pagtingin ko sa kanya, Bibik. Para masigurong ligtas ang asawa mo, dalhin mo siya sa ibang albularyo. Pasensya na, hindi ko kayo matutulungan sa problema niyong ito. May hangganan ng kakayahan ko. At sa puntong ito ang hangganan ng mga bagay na siyang ayaw kong mapabilang. Nang marinig ni Bibik ang sinabi ng matanda, dali-dali naman siya ditong lumapit upang alamin ang mga bagay nitong nagawang malaman. Wala namang kaso sa kanya kung ayaw nitong tumulong, basta ang mahalaga para sa kanya, magawa niyang malaman ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang asawa. Ayon sa matanda, hindi na bago ang mga ganoong kaganapan sa kadahilan ng nalalapit na ang pagsapit ng bagong buwan. At kapag sumasapit na ang panibagong buwan, mas triple ang pagtaas ng karagatan sa dalampasigan. Pinakamagandang hudyat yon sa mga nilalang upang sumalakay sa bawat baryong kanilang madaraanan. Dagdag pa nito na sa puntong makaamoy ng buntis ang mga nilalang na yon, doon pa lamang aahon ang mga ito. Magmadali ka, Bibik. Ang sitwasyon ngayon, isang banta para sa inyong mga buhay. Huwag mo itong ipagsawalang bahala kung ayaw mong pamilya mo ang mawawala sa iyo. Magpakatatag ka. Hindi ko din naman hahayaang mapahamak ka. Hanggat kaya kong tumulong, gagawin ko ito nang walang iniisip na kapalit.
wika ng albularyo. Sige ho, Manong Baldo. Marami hong salamat. Bukas na lang siguro kami maghahanap ng albularyo. Medyo gabi ni. Sagot naman ni Bibig. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman silang lumabas sa tahanan nito para bumalik na sa kanilang tahanan. Bago nila nilisan ang lugar, nilagyan ng talukbong ng matanda ang kanyang asawa upang magsilbing sabulag nito laban sa mga ordinaryong aswang na nagmamasid sa buong paligid. Dahil sa medyo may kataasan ang lugar na kinaroroonan ng bahay ng albularyo, kung kaya't mula roon, kitang-kita nila Bibig ang ganda ng karagatan. Pagsilay niya sa dalampasigan, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang nilalang na animoy sumasabay sa bawat pagsampal ng alon sa lupa. Matapos niya yung masilayan, mabilisan din naman yung lumubog sa dagat at kasabay nito ang pagsisialulungan ng mga aso sa baryo. Sa puntong yon, minabuti na nilang magmadali patungo sa kanilang tahanan upang masigurong sila'y ligtas sa anumang panganib. Sa pagsapit ng umaga, minabuti ni Bibig na ibenta na muna ang kanyang nahuling isda na nakalubog sa tubig na punong-puno ng asin. Bagaman malalambot na ang katawan ng mga ito, labis pa rin siyang naniniwala na meron sa kanyang mga kababaryo ang bibili sa kanyang mga nahuli. Kung tutuusin, presko pa naman ang isdang yon, gawa ng magdamag itong nakababad sa tubig alat. Ilang oras pa ang lumipas, bigo si Bibig na maibenta ang kanyang mga huli. Bukod sa napakarami kasing mga isda sa merkado, marami din ang nagpalaot noong mismong gabi. Habang siya ay naglilibot sa kanilang lugar, merong isang tahanan na kumuha ng kanyang atensyon. May mga nag-iiyakan kasi sa loob nito na parabang namatayan. Dala ng kanyang kuryosidad, nilapitan niya ang lugar para malaman ang mga kaganapan. Pagsilay niya sa isang lalaking miyembro ng pamilya sa bahay na yon, agad naman niya itong nilapitan at tinanong ng, "Moy, anong nangyayari dyan?" Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, marahan naman siya nitong hinawakan sa balikat at binulungan ng, "Huwag kang maingay, Bibig. Ang mga aswang sa laot nananalasa na naman. Kagabi, nang isda ang tsuhin ko. Pagbalik ng kanyang bangka kanina, ulo na lamang niyang natira. Sa takot ng aking tsuhing naghihintay sa dalampasigan, agad nila itong binalot sa sakot nagmadaling pumunta rito. Ipinaalam naming may pagtatalo lamang sa bahay para hindi na mapaghinalaan ng kung ano pa. Alam mo naman dito sa ating baryo, di ba? Basta nahahana yung insidente sa mga demonyong yon, hindi na iiwasan ng magkagulo." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman siya nitong iniwan, gawa ng tinawag ito ng kanyang mga magulang. Bago nilisan ng lalaki ang kinaroroonan ni Bibig, inilahad niya ditong huwag ikalat ang balitang yon upang wala silang magiging problema. Siya lang kasi ang maaaring paghinalaan ng mga ito sa oras na kumalat ang balita, gawa ng tanging siya lamang sa lahat ng kanilang mga kababaryo ang nakakaalam ng mga pangyayari. Nang si Bibig na lamang ang natira sa lugar, nagpasya na siyang bumalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas niya ang daan, animoy nawawala ng lakas ang kanyang mga paa sa takot na baka ganun din ang mangyari sa kanyang pamilya. Labis-labis ang kanyang pagkabahala na nadarama, gawa ng dahan-dahan ang nagpaparamdam ang mga nilalang. Inaasahan na din noon ni Bibig, hindi maglalaon na tutungo na ang mga ito sa dalampasigan upang maghanap ng kanilang pinakapangunahing pagkain. Sa pagdating niya sa kanilang pamamahay, agad naman niyang dinala ang kanyang asawa sa iba pa niyang kilalang albularyo. Kampante siya noong tumungo sa lugar nito,
gawa ng medyo malayo-layo yon sa dalampasigan. Halos ilang minuto din noon ang kanilang binuno sa paglalakad, marating lamang ang lugar na yon. Pagsilay nila Bibik sa bahay ng albularyo, dali-dali naman nila yung tinungo. Tao po! Manong, maaari ho ba kaming magpatingin? Bungad na wika ni Bibik habang tinatawag ang matandang nag-aayos ng halaman. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong naglakad patungo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa inaasahan na ng matanda na sila'y magpapagamot, kung kaya't agad din naman sila nitong pinapasok ng walang pag-aalinlangan. Ano ba ang pakay ninyo, iho? Magpapagamot ng mga naengkanto? Pilay? Nabate? Tanong ng matanda habang sila'y naglalakad. Hindi ho, Manong. Magpapatingin ho kami sa buntis kong asawa. Nababahala na din ho kami ngayon eh. Lalo pat sumapit na ang bagong buwan. Sagot naman dito ni Bibik. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman yung napatigil sa kanyang paglalakad na para bang hindi makapaniwala sa mga katagang pumasok sa kanyang isipan. Halos hindi noon makausap ng maayos ni Bibik ang matanda, gawa ng nakatitig lamang yon sa kawalan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na bumalik ang wisyo nito at kasabay nito ang pagtanggi na tumulong sa kanila. Ay nako, iho. Hindi ko kayo matutulungan. Marami akong ginagawa. Tsaka mahal ko pa ang buhay ko. Ayoko mapasama sa gulong hindi ko namang kayang takasan. Wika ng matanda nang mahimasmasan nito. Pagkarinig ni Bibik ng sinabi ng albularyo, halos hindi naman siya makapaniwala sa sinabi nito. Inakala niya kasi noong tutulungan siya nito ng walang pagdadalawang isip, gawa ng responsibilidad nilang magbigay ng tulong sa mga taong walang kakayahan na maipaglaban ang kanilang mga buhay. Dahil sa wala na siya noong pagpipilian, kaya naman ginawa na niya ang lahat para makuha ang pagsang-ayon nito. Magiging mapanganib na kasi sa kanila na bumalik pa sa kanilang tahanan sa kadahilan ng inaasahan na niyang susugod ang mga nilalang sa pagsapit ng gabi noong araw ding yon. Ang naisa ng mangyari noon ni Bibik ay doon na pansamantalang manirahan sa matanda hanggat hindi pa natatapos ang pagsapit ng bagong buwan. Makalipas ang ilang minutong pagmamakaawa niya sa matanda, napilitan na din yung sumang-ayon sa kanyang nais. Labis kasi yung naawa sa kanyang anak at sa asawa na umiiyak na para bang naghahangad din itong mailigtas ang kani-kanilang mga buhay. Nang makuha na nila Bibik ang pagsang-ayon nito na sila ay tulungan, nakiusap na din sila doong manatili sa bahay nito hanggat hindi pa natatapos ang bagong buwan at ang kabilugan ng buwan. Yun kasi ang gabing sumasalakay ang mga nilalang para mambiktima ng mga buntis sa lupa. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nagpasya na sila noong tumungo sa loob ng tahanan ng matanda para makapagpahinga. Doon na din nagkwento sa kanila ang albularyo kung ano ang mga nilalang na kinakaharap nila. Ayon dito, maraming bagay ang nagiging katanungan para sa mga nilalang na yon. Maraming nagsasabing ito ang pinakanatatangi sa lahat ng aswang dahil sa kakayahan nitong manatili sa dagat. Totoo na walang aswang ang may kakayahang manatili sa karagatan dahil sa sumpa ng asin sa kanilang mga katawan. Subalit, ang mga nilalang na ito na naninirahan sa Sikihor ay namumukod tangi. Walang makapagsasabi kung ano ang kwento tungkol sa likod ng mga nilalang na ito dahil ni isa sa mga taga roon ay walang makapagsabi kung saan yon nag-umpisa. Dagdag pa ng albularyo, umahon lamang ang mga nilalang na yon sa ilalim ng dagat magmula noong may isang sanggol
ang naipanganak sa dalampasigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Bibig ang tinataglay na lakas ng mga nilalang na yon. Kung nagkataong nanatili sila noon sa kanilang tahanan, maaaring hindi na sila abutan ng bukang liwayway. Sa paglalim ng gabi, nanatiling gising sila Bibig. Ang albularyo noon, panay na ang paglilibing ng mga pangontra sa buong paligid, masigurong maitataboy niya lamang ang mga nilalang na maaaring tumungo sa kanyang tahanan. Matapos nitong maisagawa ang mga bagay na yon, nag-umpisa na din yung magdasal ng taimtim sa loob ng kanyang bahay. Bago sumapit ang 11:00 ng gabi, bigla namang natigilan sila Bibig nang makarinig sila ng mga asong nagsisialulungan sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang biglang makarinig sila ng malakas na paglagabog sa dingding ng bahay na kanilang tinutuluyan. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang tinungo nila Bibig ang kinaroroonan nito upang tingnan ang kasalukuyang sitwasyon ng bahay. Pagsilay niya sa lugar, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang butas na ang dingding at pawang may nakapasok ng nilalang sa loob. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa albularyong taimtim na nananalangin sa harapan ng altar. Pagtungo niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung duguan habang patuloy na nagdarasal. Manong, anong nangyari sa inyo? Bakit naliligo kayo sa sarili niyong dugo? Gulat na tanong ni Bibig. Pagkarinig ng matanda sa kanyang sinabi, nang hihina naman itong itinuro ang silid ng kanyang asawa na siya namang labis niyang ikinabahala. Walang sabi-sabi, agad niyang pinuntahan ang lugar na yon upang tingnan ang kanyang asawa na mahimbing na natutulog. Pagsilay niya sa lugar, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang asawang dilat na dilat ang mga mata habang nakatihaya. Sa ibabaw nito, naroon ang isang nilalang na walang habas na ibinabaon ang matatalas nitong kamay sa tiyan ng asawa niyang buntis. Pagkatitigan nilang dalawa, walang sabi-sabi, agad na kinuha ni Bibig ang isang taling malapit sa pinto at walang pagdadalawang isip na tinalian ang nilalang. Hindi siya nahirapang gawin ang bagay na yon sa kadahilanang hindi siya nito nagagawang pansinin, gawa ng abalang-abala yon sa pagkain ng sanggol na nasa sinapupunan ng kanyang asawa. Matapos niyang maisagawa ang kanyang plano, agad naman niya yung hinila papalayo at kasabay nito ang mabilisang pagtangan sa katawan ng kanyang asawa ng iba pa nitong mga kasama. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nag-umpisang magpumiglas ang nilalang hanggang sa marating na nila ang bakuran ng bahay ng albularyo. Buong lakas siya nitong kinakaladkad pabalik ng dalampasigan, subalit hindi niya yon pinipiling bitawan. Animoy sa sobrang galit noon ni Bibig, tuluyan nang nawala ng takot ang kanyang sarili. Nang mapansin niyang medyo malapit na sila sa kanilang bahay, doon niya nakita ang mga kasama ng nilalang na mabilisang nanakbo patungo sa dalampasigan. Pagsilay niya sa kanyang asawang inilubog ng mga ito sa dagat, halos panghinaan siya ng loob dahil sa karumal-dumal na bagay na kanyang nasaksihan. Upang hindi tuluyang makawala ang nilalang sa kanyang mga kamay, itinali niya ang hawak niyang lubid sa isang malaking puno na kung saan yon ang naging sanhi upang magapos ito ng tuluyan. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman niyang tinungo ang dalampasigan, subalit sa kasamaang palad wala na din siya doong nadatnan. Sa pagbalik niya sa punong kinaroroonan ng nilalang, tanging lubid na lamang ang naiwan sa lugar na siyang labis niyang ikinalumo. Sa muling pagsilay niya sa dalampasigan,
Nasipat niya ang mga nilalang na dahan-dahang lumulubog, kasama ang mga buntis na kanilang natangay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang naramdaman ni Bibig ang mga sugat na kanyang natamo. Pagsilay niya doon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang mga butong nakalabas sa kanyang mga balat. Bagaman sobrang hapdi ang kanyang nararamdaman, hindi ito sapat para tuluyan itong mapangibabawan ang sama ng loob na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang bahay ng albularyo kung saan nadatnan niya itong naghahabol ng hininga. Marahan na din yung tumatayo, indikasyon na hindi ito nagtamo ng matinding pinsala sa katawan. Ayon sa matanda, saksak sa balikat ang kanyang natamo kung kaya't nagawa niyang mailigtas ang kanyang buhay. Ngunit ikinalulungkot ng matandang ilahad sa kanya na ang kanyang anak nakuhanan na ng kaluluwa ng mga nilalang. Nang marinig ni Bibig ang sinabi nito, agad naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng kanyang anak. Pagsilay niya sa silid na kinauupuan nito, bumungad sa kanya ang tulala nitong muka at mga matang hindi kumukurap. Ilang ulit niya pa yung kinausap, subalit bigo siyang makakuha ng sagot na nanggagaling sa bibig nito. Ayon sa albularyo, hindi na niya makakausap ang kanyang anak hanggang sa pagsapit ng pangatlong araw ng kamatayan nito. Wala na din silang magagawa para matulungan ng bata, gawa ng tanga na ng mga nilalang ang kaluluwang kanilang kailangan para mapagaling yon ng tuluyan. Sa pagkamatay ng anak ni Bibig, ninais niyang magpakalayo-layo na sa lugar. Bagaman mabaliw-baliw ang kanyang sarili dahil sa tindi ng kalungkutang bumalot sa kanya, ginawa niya ang lahat para mapanatiling normal at patuloy na mangibabaw sa kanyang isipan ang kanyang sariling wisyo. Alam niyang hindi pa doon magtatapos ang kanyang buhay dahil maaaring may magandang plano para sa kanya ang Panginoon. Magmula noong nanirahan si Bibig sa bundok, kailan may hindi na siya nagkaroon ng balita ukol sa mga nilalang na naninirahan sa bayan ng Maria. Ngayong matanda na si Bibig, bitbit niya pa rin ang alaala ng kanyang nakaraan. Noong minsan siyang nakasilay ng aswang na naninirahan sa ilalim ng karagatan at talaga namang matatawag niyang natatanging aswang sa Siquijor. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang kinilabutan ako ron sa part na duguan na yung manggagamot tapos nakita niya yung asawa niya na tinutusok-tusok ng kung ano mang nilalang, kung ano bang tawag doon. Wala eh. Yung sender natin, hindi din sinabi kung ano yun. Kasi daw, ang sabi-sabi sa kanila sa lugar, yung pangalan na yun pag binabanggit, parang aahon ulit yung nilalang kahit wala ng sanggol. Yung parang ang binibiktima na nila yung mga bata talaga. Siguro mga 3 years old, 5 years old. Ganun yung mga tinatarget na itong mga to. Kaya sobrang bawal nang banggitin yung pangalan na yon. Pero ewan ko lang kung ngayon, kung ganun pa rin kasi alam naman nating lahat na nasa modern na tayo na society. So baka siguro hindi na ganun. Ito namang sender natin nare-respeto na lang yung paniniwala ng mga mas nakakatanda sa kanya. Pero kayo, kung may opinion kayo o alam nyo kung anong klaseng nilalang to, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.